Hi mga ka-foodies! Welcome to my channel. It's me again, Ness Foodies. For today's video, gagawa tayo ng sarili nating version ng mango sticky rice. So ayan, gumamit tayo ng suman for this recipe. And then, binabalatan muna natin ang ating suman. So bali yung suman is left over. So ayan, ready na siya. Nabalatan na natin. At this point, mangoes naman ang ating hihiwain. So, kinat lang natin siya and then mamaya-maya is babalatan na natin yan. So, maninipis lang hiwa ang gagawin natin sa ating ripe mangoes. So, ayan. Medyo madulas siya, promise. Ayan. Ayan, hinihiwa-hiwa na natin siya ng maninipis. And then, sa parting to, gagamitan tayo ng rice paper. So, maliit lang yung rice paper ko. So, pwede kayong gumamit ng mas malaki para hindi kayo mahirapan sa pagbalot. Kasi yung rice paper ko na yan is natira lamang nung nakaraan akong gumamit ng rice paper. So, natira lamang yan. So, mas mabuti is mas malaki ang ating gamiting rice paper para hindi mahirap siyang ibalot. Kasi nga, since madulas ang ating mangga, medyo pasaway siya. So, kailangan mas malaki ang rice paper natin. Pero carry bells din naman yung ganyang kaliit kasi pansarili lang naman namin to. It means kami lang kakain yan. Foodies, kung bago lamang kayo sa aking channel, please subscribe my channel and hit the bell para lagi kayong updated sa aking upload. Thank you! At ayan na nga mga ka-foodies, tapos na tayo sa ating pagbabalot. So ayan na yung ating final mango sticky rice, my own version. So hiniwa mo natin siya sa gitna. At ayan na, dadako na tayo sa ating pinakahihintay, ang tikimin time. So guys, titikman ko ang ginawa ni Mami at isasaw-saw ko dito. Not for what?